Sure. Okay? Top 10 in no particular order. Idol number 16. Pasok ka na. Idol number 16 is Marjo Evo of Barangay Valdez. Idol number 2. Idol number 2, John Arvin Ringen. Pasok ka na. Idol number 14. Memory Ramos of Barangay Valenciano. Number 4. Melinda Euro of Barangay Sinamar. Number 3. Kim Gochen of Barangay Katagtaguin. Number 5. Pasok ka na, number 5. Contestant number 5, Melvin Kakaktin. 7. Congratulations, Sarina Mangilan. 9. Reynalyn Corbus. 11. Rolando Aurelio. And to complete the top 10 is Idol number 12. Idol number 12, John Command. And congratulations po, ayan sa mga qualify po, ayan sa ating elimination round. Night po ngayong gabi, ayan. Siguro i-group natin sa ilan ang natira? 6. 15, 6, and 13. 8, 1, and 10. Sa mga tatlong babae, sino sa inyo ang mananatiling idol ng Banna? Fifteen, 6, and 13. You are safe. Eight. What do you think? Are you safe? Hindi na, walang tiwala sa sarili. Idol number 8, you are safe. You are safe. Idol number 8, Alwin Antonio, Barangay Lorenzo. Alright. Sa palagay ninyo, sino matitira? Isang lalaki, isang babae, o dalawang babae, dalawang lalaki? Okay. Unahin natin sa mga babae. 15. Ano sa palagay mo? Makikita pa ba namin kita next Saturday? What do you think? No, sir. Hindi alam. What about your number 6? Mom. Okay? Idol number 6. I'm sorry, number 6. This is the end of your journey in Saputeng, Banna. So 15, you are safe. Safe is number 15, Kimberly Angelo Academia. 1 and 10. We'd like to call our donor for the Eliminated Singing Idol, the Honorable Florendo Macasio Jr., to give the consolation prize. Sir?
1 and 10. Sino